أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته sandrakanu so maanaw salam kalilintad na gusto kapipi aginawa si iku mga darpa iyo pagnintanon si iku Allah amang bagian tanong sumaanan yan maanaw salam si isang kaya dunia na yamala na si isa alungan amori paganiron na gian ka iabandingan tanu sang kaya makampatauras na ayad na mala pagusyatang ko si na suginawa ko na gubos sa kanu oy gian kaya bandingan tanu karata o kapamaganta na mabubalaw yaya sakit. Adi tanu mainang kasi isang kaya masa tanu nagu mipapayapat nagu kinwa adat usabued kusabagi. Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Na supan susabagi na kapakay abiyaluin yan mapiarkan yan. Nagu mapi ang kutwa kabubaliw yan nun parangay kapuparangayan yan sang kutwa kapamaganta. Ang kaya kapamaganta na ginan so kaaluyang kas iko mga paawing o pagaring ka. Kaaluyang kas iko langwan o kadustaan amyelaing kas iko pagaring ka. Langwan ang mga rarata adi kabaya o bamaaloy o pagaring ka na pagaloy na kasi iko din yan nakapakadadar pa. Din ka di ipamayapat, din ka di panutulan si iko mga layoka, giraw si fulan, giyagiyas kanyan. Makasabab po mga luksakan mga pagariakan si iku Islam na si itanulin managipon si isang kaya kater wallahu subhanahu wa ta'ala ino mga day. Padanan si iku isa sa paru Islam ang tawakapad si iku isusug wagamat tanwagama Islam. Aya Peter wallahu subhanahu wa ta'ala si isa Quran. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Sabad si ikuman ang kaya katir wallahu subhanahu wa ta'ala na tiyawag yan susiran uto amya maratiya. Tiyawag yan susiran uto amya maratiya hay sa kanunan amya maratiya. Piyakay ng ka wallahu subhanahu wa ta'ala susiran uto di manambayang, di mamuasa, di mamagay sa zaka, mga pipay mga galabak. Sebut sa kalima la ilaha illallah. Siran sumya maratiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala na itiwag siran wallahu ta'ala antun ay bitaraw kiran wallah sirakatan wa amya maratiya ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ithm pananggilain niyo so kadakalan si iku kapangantap ang kutwa kapangantap kamataan na susabped ku kapangantap na dusa ang kutwa dingkad ipangantap ng supagaring ka lagi daya giraw manaya si fulan na lagi giyay betadian Antuna ini na mapasangi ka kaplalalim, mapasangi mga sulangon mga kapangantuk mga rarata. Uway. Initundugun wallahu subhanahu wa ta'ala wala tajassasu. Wala tajassasu. Ay maanan yan na uban yu di pangadegaw din na uban yu di panimu ang kutwa panuriman ang kutwa mga karibatan o mga tao. Aya buak kurang nagibuadang kaun kilagbukan si ikul mala papel. Pamakuan na milang nga siya kito na piangilay kaun to nun mga karibatan yan. Siya kinya fulan nagiya nagiya. Nalangon o karibatan yan na pangilay na ka ini sa paranan wagamatan wagama Islam. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Naubad ipamaganta o isar kanuso o badi pamaganta o isar kanuso sabagi. Uway. Ang kutwa makuang ka ang kuta, makulikitan ka ang kuta, mga kalalalungan o di na karibatan niya kito fulan. Nagung ka mambusungan sang kaya di matitimu ang mga tao. Nagung ka kiran mambu seti manang kaya pawing yakin niya fulan. Apiaso pag-adata-data niran. Nagung ka kiran pangaloy ang kaya mga sikrito niyan la ilaha illallah. Daanan sugu nu Islam ubatan no penggulo la amya maratiya si iku Allah. Daanan si iku titu ang mapaparatian si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Daanan si iku titu ang Muslim ang magingaran si iku Muslim ang kutwa. Kabalian yan si iku adatian. Di niyan di pamayapat ang kutwa karibatan nagong kutwa kadustaan o paganinian ang Muslim.
Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Anto na itigo Allah, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Ino atigo Allah Ta'ala, baniyo kabay makaniyo, ang kutwa sapo pagariniyo. Amiyatay, bad na kaltaw akabay ayan, nakaniya ng kutwa sapo pagariniyo amiyatay, la ilaha illallah. Fakarihtumu, diniyo to tigo Allah Subhanahu wa Ta'ala kabubayaan. Ipkagwadiyo to. Na inisugun wallah, inisugur kita nukman wallah ang kutwa kikalakan tanuron. Kamat anas wallah na paririla amakalim. Ikalak tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamakad namin ang galabak tanu na taubatan tanu pangnintan warila si iku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalalakaan kita nu wallah ang kaya paminto anu katubat na kambalingan si iku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uway. Yang kaya sakit ala mapapadalam sa isang kaya masatan naman to, di na mabibinayar. Nagubialoy pan mapayag din. Na tabi-tabiatan na kadakalan ini nasi iku mga bai. Naguad mambusi iku mga dato, uway. Igiramiati mo ang kutwa isa dua kataw. Nagiya ataman sa langon niran mapupos ang kutwa langon upawing upagariran. Natanudin kakaya pituro mga ulama. Niya siya kini adi mamaganta adi kanyan di pagistoryaan na ketanu-tanu din ka kasakap man ipumagantaan yan si iku kapakatali ko daga. Sakap man ipumagantaan yan. Sakap man ipumagantaan yan. Kati di kanya diniyan ka di pamanutul ng kutwa mga kalalalungan upad na. Subhanallah. Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginan so tigiran amat matautendingan ko paawing upadiran na di matautendingan ko paawing yan. Allahu Akbar. Bialo niyan aginawan niyan ayan niyan budun totolikan so padiyan si iko mga paawing yan yun. Na di niya nakatawan ng kuto apawing yan na mas mala. Kau pamakubatan din, upamakubarakatan din kila nga ang kuto mga paawing uman isa na di kerawan uman isa dumingil so padiyan nagudinian kerawan mapakilaya buntalian. Sabab kumamala, na sabab ko kadu na di tanu makaptitiraw ubat tanu makapagubay-ubay. Kau man isa na adna karibatan niyan, uman isa na adna kiadusan niyan, uman isa na adna paagmaan niyan. Nahay pagari kulay ikalak tanu so Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanu baluin ang kuto mga ginawa tanu. Ama apa disang kaya tetaru na mga mudul patrol. Api ang kuto ato matar sa walay abay, asis isang kuto walay niyan, kakanaw ba di pamanipanik, kadad na ba niyan makatigu kibasaon, da ba niyan karata-rataan, nagurun mo umiyak ka maang kaya suruyan, nagunianon pamaganta si fulan, pamaganta ang kuto ay sa kapamilya giya. Nataman sang kuto ato matar sa walay, namiyak ka so mamaganta. Nalides tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Nga kaysa su Amr bin Al-As radhiyallahu an. Na siya gidanira ng kaya miyatay akuda. Napitero yan sa iko mga padiyan. Tumat otso tigin suka ka na sang kaya miyatay akuda giyan kaya tigin ng kaya siya gidantano na suka ka na tigin ko sapo iyan. Sa tama na tigin sa mo sugun sotaw. Natumo ayan yan di kapagdasan kuman ang kaya miyatay akuda. Ading kuto ay pagdasan yan kuman ng kuto asapo o pagarinin a Muslim. Ay mananin ng kuto kapumagantaan yan. Natong abad hindi ipagdas yu tao at maganta ang kuto sapo o miyatay pangangayaman. Allahu Akbar. Nading ka dita nuto kebaro naginan ikargen nagukala ginan ikargen nagusok kini sa parnon wagamatan wagama Islam si isang kai akapamaganta mabubaloy asakit si isang kaya masatano, nagusipan na kumiyang auna na taman din si isang kaya masatano na tunganay kumiya binayar. Uway. At na atiyabi uno mga ulama, na aluin tanwang kuta pa dun, kaluyang kasi iko paawing yaki uto. Barat na pagaling na kasyaki anan na sedu, siyaki anan na giya, siyaki anan na maratay parangay, siyaki anan na lagidaya, na paganayron na upamako baka marat ibarat na adna minister ka sa kanwa malayok mama udi na sa kanwa malayok ka bubay to bubay mama to mama na inisi na kaso padaka layok ka natigaan to na mga de mapiasyaki anan na fulan si fulan kilalang ka si fulan ka penik sa walayami na daa ba karaw na daa katawaya miron si iko mga galabakian paparangayan yan
Na upama ko kilalang ka piurang kuta fulan, udi na tengede ka, tunganain ka, na adna kalalalongan niya na pure, lalong ang kuta pumani mama ibarat tabi tao, lalong sa kanya na di ka pa kayo bang kapag maa. Di ka pa kayo bang kapag maa tiga uway, lalong sa kanya. Asar mambu ka na ubang kanaba ka kasi si ibi. Sang kuta ipagisir ka. Berat na ini sir kasi agito fulan to na parang ngayari agito. Na upama kuya parang ngayon si Iko, kipupantag niyan si Iko, mga loksiyan, mga tunganay niyan, na langon niya siya ng ipananaan sa lima, nakagiyang amisika terus isang kayaba naya pakilay niyan, nasukapian niyan, napatut akateruon si isang kutwa ba, upama ko iyan ang kutwa, anto na ini na parang ngayang kutwa mama. Lagi mambuang kutwa ba Berat to ad na pag-isi mama, inisiin ako, anto na rin parang ngayaginan na bubay. Na upama kuwad na katawya kanun, sang kutwa bubay, agiyay parangay niyan, nagiya, na kailangan amatiru akanun, kaamay-amay na minibulog siya ki utama pi amama asalih, nasa lakaw amya paginay na o mga watayan, na dakan sa kanya nakagup isang kutwa mapi agalbak. Uway, nakanauwa to pakasulsi ko kapamaganta, asara si ko mapia, kanaba ka kasi si, nabay barat na kanaba ko kasi si ibi siya kaya ki uto, kaya girap manakwan ad nakasi si iban na tiginam ya karata-rataanan. Apensum ya kapepe na tiginam ya karata-rataanan. Baun buisi ang kutangaranin. Oy. Napadun pa na lagi di ibarat yan pa na ad nakilalang ka sa kataw amama, siringan na ka, sumiyong ako layok ka, tiga si fulan na pumagita ang kanyan. So pure na giyang bunuong kanyan. Giyay pumarat ang kanyan, pumankawang kanyan. Na kailangan na matero ko no to. Apia, giyang kutwa kapamuno, kapamanakaw, nalangon no to mga rarata mga galibak. Nakagiya pang galabak niya kito na kailangan na mapakay ng kakangutwa pagaring ka. Kaming babil wasiya. Kailangan na miwasiya takawin. An makay ng kaskanyan. An sa kanyan di kamuralai. An sa kanyan di kabinasai. Uway. Napadanan si Iko mga makaliliyo si Iko. Kaaluya si Iko paawing o pagaring ka. Kanabo to kuwang kagiya ayamanan yan na andi kibulug ang kutwa mga rarata mga galabak. Ang andi kibulug ang kutwa pipikir niyan amarata agalbak. Uway. Pwede sa mga kabinasaan ng kaiya kapamaganta na so mapasang ikapamaganta na sahibul ghibati muflisun yawmal qiyamah. So mapasang ikapamaganta na kawiswisan sa isalungan amori. Anto na ibundalap kawiswisan, duan yan din ang kuto ataw at maganta sa isalungan amori. Poko masyakit tapi maganta yan, langon o piya maganta yan na pokoma. Naso langon o piya maganta yan na pokoma kasikat. Kasikat niya ng kutwa kaya pamagantaan niya sa isang kaya dunia. Na yung dia kaya utata maganta ng kutwa magalbak yan ang mga pipya. May dia ng kutwa magalbak yan ang mga pipya. Nadas ka niya pa makatipid kasabab ko langon nakapamaganta na lingalingan yan. Si ko katatago yan sa isang kaya dunia. Nasugalabak ang mga rarata o piya maganta na imbagay si ikiyaki uto amya maganta. Ayaw ni tepan. Sudah niya nakatapali si Iko Boydian. Otang yan. Si Iko kaya pamagantayan. Na duan-duan yan din. Tunganay din apkawiswisan ang kuto ataw at tamaganta. Uway. Nagubyalo yan adat yan ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Na padumpan na susirano ta mga tamaganta na ayad ay titilaga dikiran na so apoy asusukayaw aginan din so apoy kunarah ka jahannam. Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. Uway. So mga rarad ang kuto kibugakan si Iko kapamaganta. Surarad o kibugakan si Iko kapamaganta. Igil amileng ka ang kuto ataw akanaw ba mapasang kapamaganta, akanaw ba di pamaganta. Na tarikul ghibati min afdalil muslimin. Na so kana ba di mamaganta, kana ba tamaganta na napad si Iko mga pipya ko mga muslim. Pad si Iko mga pipya, si Iko mga miyamaratiya, si Iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kibugakan pan si Iko kapamaganta, na ay resultan yan ng kutwa kapakasul si Iko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Na gusto kibugakan atigo mga ulama tanong si Iko kapamaganta, na tooso to si Iko kya tubat utawad na pinggalabakyan, dan andi ni na kanaba niyan kanaba niyan kasoy ang kutwa kaya gana kaya ibarat ng kutwa guminak sa kaniyan tamagantas kaniyan guminak sa kaniyan mamaganta na toso to sa diskani mitubat sa kaniyan mimbalingan sa kaniyan si Iko Allah subhanahu wa ta'ala. Na padro pagkaugo prakatano si Iko kibugakan si Iko kapamaganta sa buko kakamatang kay oras na ngko to kapaka
kapupakaran si iku Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga galabak ang mga pipiya kapanambayang kapanadeka ka upama ko kagagapan na kapamuasa kang galbak sa mapipiya katero sa mapiya na paaso-aso at si iku Allah subhanahu wa ta'ala na lang nanan ipupakaran si iku Allah subhanahu wa ta'ala na pupakaw guprakanan si iku kibuga ka na kasi iku kapamaganta padumpan na angko to tendingan ang angko ta paawing ka ayang nga pangili angko ta paawing o ginawang ka kaan nakakaumpi ay so ginawang ka napabila aya mabaloy adat ka nang kuto kapangilian kasi iko paawing o ginawang ka kana uba paawing o siringan ka kana uba paawing o ginawain ka kana uba paawing o madakalataw nasang kuto din ka di kapangilian ko paawing ka na aya mapumangilain ka mamunong kuto bulungyan aya bulungyan ng kuto Islam sisan sa Quran sisan sa mga hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sisan sa mga wasiat mga ulama tanong way padropan na ikhtiyarus suhbati salihah ang kuto akapili ka sa mapi ginawai gupo na aya ginawain ka na tamaganta so kibason siyang kaya masatano at igina na mga marites na gupo na aya mga ginawain ka na miyakaon to dekakiran na Allahu Akbar langon ka numimbuloy ang malagi-lagid basta aya ginawain ka na langon na tamaganta na piya ka na baka di pa maganta na pabila may les kay mga ginawairan mapadga ko mga ginawairan na tigilan nakatatan sa mga papudar sa mga lagi dini kapamaganta oy langun dinabakas na lagi dinip kailanganiran si iko karata aparang yung mga tao nagusi iko mga aibilan si iko mga pawingiran na diran di ipapalatas isang kaedal mayngid pangintanong si iko Allah subhanahu wa ta'ala at tawfiqan tanunian sa riskian tanunian sa mapya apuso linang apuso lumpio apuso limpyo niya ng kuta mga puso tanu sa mapukas tanu nagumawat tanu si iko mga tao ang gilagidanan na upama ko sa mga tao ama pasang iga pamaganta na so Allah subhanahu wa ta'ala na lalakaan niya nakita no ang kuto akatubat pamang ni kasarila si iko pagaring ka apya maganta ka pamang ni kasi iko Allah subhanahu wa ta'ala sarila kaso Allah subhanahu wa ta'ala na paririla pamamaap lalakaan niya nakita no ang kuto katubat sa tamang pensadar ketanu kapakat talinggum ang kuto tiro na kapatay pakan dudunggur kanu sumanahu salam ubad na mialo yakan saya di makasusul si ko agama tanu agama Islam gitu so kabubalayokan ang manusia warani ng kuto kalipat ng gusto karibat wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh